Hey potato, it's me Punchy. Welcome back to my channel. Potato's gonna potato. Bam! Subscribe! Alright, so ngayong araw is magre-review ako at mag-unbox na naman ako ng mga work from home. Hindi, gym, home essentials, home gym essentials. So, ito na sila. Tudun! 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 Tapos may mga nabili pa ako sa may baba. So, nga pala, please, before we start, please become a potato, subscribe to my channel, and then kung subscribe ka na, please leave a potato emojis, may comment section down below. So yeah, buksan na natin itong mga nabili ko para sa aking home gym essentials na gagamitin ko pang alindog program sa bahay. So let's go ahead and let's start! Hello! So ito yung mga nabili ko na mga home gym essentials na Effectus. So mag-start muna tayo sa ating mga dumbbells at mga barbell. So this one is nabili ko sa Facebook. Mabibili nyo siya online sa Miel Sports and Gym Equipment. So ito yung kanilang Facebook page. Ayan. Miel Sports and Gym Equipment. So ilalagay ko sa description box down below yung link kung saan nyo siya mabibili. So itong nabili ko is 4 pieces 10 pounds plate, 4 pieces 5 pounds plate, 2 pieces short bar with rubber, and 5 feet long bar. All of it is 4,960 pesos kasama na yung 400 pesos na delivery fee. So, ito muna, mag-start muna tayo dito sa long bar. As you can see, it is well packaged and it looks brand new talaga. Brand new siya. Let's see. Oh, and this is brand new nga. Ayan. Actually, this is the second time na bumili na ako sa kanila. Bumili na ako dati, pero bas kailangan ko ng mga, yung mas magagaan. So, ito yung ating long bar. Ang bigat. Long bar. And then here, ito naman yung short bar. Yeah, as you can see, this is brand new talaga. And then meron siyang spin lock. Meron na ako dati, like this is the one I bought from them. Dalawang 10 pounds. Ayan. And then we have the 5 pounds here. 1. 5 pounds 2. And then 5 pounds number 3. 5 pounds, number 4. And as you can see, it is very shiny and glossy. This is brand new. So, subukan natin siya. Super nice itong spin lock. And then, pwede mo siyang pagsamasamahin. Like, tawag dito. Lagyan mo ng 5 pounds, lagyan mo siya ng 10 pounds. Depende mo anong trip mo sa buhay. Hindi ako expert mag-gym or magbuhat, but since pandemic, I think it's very wise na bumili ka na lang ng gym equipment mo. So this is the 5 pounds. Nilagay ko yung goma sa end. And then, spin station. Yeah, I like 5 pounds. Kasi magaan lang siya, hindi ako nahirapan. Alo, saan ko nilagay isang spin lock? Saan mo yung isang spin lock? I cannot remember. Spin lock. Di ko maalala kung saan mo siya nilagay. So, ganito yung peg niya. And then, let's open naman this other one. Ayan. This is na 4 pieces na 4 pieces na 10 pounds. And like what I said earlier, they are brand new. Ikaw yung unang gagamit nila, which is cute. Okay rin naman sa akin second hand, pero ito lang nakita kong shop na cute. And mabait yung kanilang customer service. So again,
You can buy this from Facebook, from Yel Sports MLF. Di ko maalala kung saan ko nilagay isang spin lock. Saan ko nilagay? Bigat. Ito siya. Saan ko yung nalagay yung isang spin lock? Hawak ko lang kanina yun. Ayun! Nakita ko. Nakita ko na kung nasa isang spin lock. Ay, kamote. Ayun. As you can see, they are brand new talaga. Ayan, naka-plastic siya. And this is very brand new and very shiny. 2, 3, 4. So 4 pieces na 10 pounds. So remember, yung spin lock, it's here. Nandito siya. Wait lang. Sanay ako sa 5 pounds lang. Ang bigat masyado na 10 pounds for me. And then 5 pounds. Ayan, but super dali lang yung ipalit-palit. Yeah, diba? Cute. 5 pounds. Okay, so next naman, we're gonna move on here. This is what I bought from Lazada. So, this one, ito malaking na box. Saan ba? Nabili ko siya sa T5 Boutique. Ito siya. Push-up board and foldable home gym fitness emelatic. Ilalagay ko rin sa description box down below kung saan yung siya mag-bibili. So guess what? This one is another item na nabili ko na kaso yung una kong binili ay sa tira. Ayan. Nasa ano siya? Brown box and box na siya. And then, pari ko yung cactus. So, ayan. Another push-up board. Meron na siya kasamang goma. And then, ito yung handle. And this is the foldable push-up board. And ito yung kanyang peg. Cute. This is more premium sa una kong nabili. Yung una kong nabili, it broke. Ito yung mga didikit sa ilalim. So, ito yung aking dating push-up board. Ayan siya, ay naputol siya. Nabagsak kasi ni Mickey, so naputol siya dito sa gitna. So, pag ginagamit ko, natatakot ako baka bila siya maghiwalay na gano'n, ma-disgrasya pa. So, ito yung ating push-up board. And let's see yung mechanism niya. Yeah, this is much cuter, much better. And foldable na siya. Let's see. Plastic rin yung mechanism niya sa inyo. Naku, kailangan ko rin ingatan. Ito, plastic rin pa. And then, here, yung cable ties. Kung gusto mong yung technique, mag-aerobics ka ba or something. Yeah, it looks nice. It looks nicer compared sa una kong binili. Here, so this is the cable ties. Ilagay mo lang siya dito. This one is plastic. I thought it was bakal, but it was plastic. Let's see if it's worth it. Okay lang. Okay naman. Pwede na pagtsagaan.
So yeah, this is another push-up board. Nabili ko sa Lazada, ilalagay ko sa description box down below kung saan nyo siya mabibili. Yun. So last item, this one. Again, ilalagay ko sa Lazada kung saan nyo siya mabibili. This first one is rope skipping. Skipping rope dapat, di ba? Adjustable bearing skipping rope. Ayan, rope skipping rope. Let's see. Oh. May ano? May ulam. So yan siya. Kanya-kanyang pick. Ano? Hawakan. Okay naman. So, skipping rope, push-up board, dumbbells, and barbell. And then last is this one. Ito yung kailangan ko talaga para hindi ako magkalo. Ano siya? Gloves. Ganyan. And as you can see, this gloves is meron siyang grip. Try natin. Ay, ba't ganun? Wala ka, di ako marunong. Okay, ganun. Nakalabas yung kaming and then ihirap mo siyang ganyan. Ooh, cute! May plastic na eh. Mabaho? Slide mo lang sa mga ganyan. Ayan. And then, let's try. Yeah. Ano talaga hindi na ako masasaktan or makakalyo kasi meron ako nito. So yan, ito lang yung ating mga nabiling Epectus, online, mga work, home gym essentials. Ayan. So again, ilalagay ko sa description box down below kung saan yung mabibili ito mga Epectus na to. Ayun, so tapos ko na buksan, i-unbox yung mga nabili kong mga beginners, home gym essentials. So, I think it's very important na mag-invest ka sa iyong health. And since pandemic ngayon, di ko talaga gusto pumunta sa gym muna. So, that's why I decided na bumili na mga pang-workout sa bahay. So, marirecommend ko talagang bumili na ito mga nabili ko kasi very, important sa mga beginners na katulad ko, especially itong tawag dito yung gloves kasi minsan masakit sa kamay kapag nagpo-push up or nagpo-barrel. And then, important rin yung ating push-up bar. This one is really nice na gym equipment kasi talagang effective sa akin. Nagkaroon ako ng konting braso and then chest because of this. And then, important rin itong skipping rope para sa ating cardio. And then, again, barbell and then dumbbell. Very, very essential. So nga pala, thank you so much for watching this vlog. And again, please become a potato. Subscribe to my channel. And then kung subscribe ka na, please leave a potato emojis in my comment section down below. So yeah, bilhin na kayo nito. Mag-workout na tayo and then, yun lang. Have a great day. Bye-bye!